Intriga. Issue. Eye for an eye. Makakasama po natin ngayong umaga ang Social Welfare Officer 2 at Disaster Response Management Division, DSWD Field Office 1. Walang iba kundi si Miss Jenny Butangdaya. Good morning, ma'am. Good morning po, ma'am. Ayan ma'am, pabati muna po tayo sa ating mga nakikinig po ngayong umaga at kasama niyo po ngayon Idol Joanna po pala. Good morning po sa atin lahat. Good morning po sa mga nakikinig sa IFM po ng Tagupan po. Ayun. Ma'am, manguna na po ako na magtanong ano pong kahandaan po ang ginagawa o ginawa ng DSWD Regional Office 1 po during and aftermath of Typhoon Enteng at ngayong patuloy po na pag-uulan dito po sa Region 1? Sa ngayon po ay nagbibigay ang DSWD ng karagdagang tulong sa local government unit po kapag may mga request sila at ina-assess po ng ating mga social workers ng DSWD. Ito po ay binabase ng DSWD sa pagbibigay ng tulong sa mga lokal na government unit po mula sa isinumito nilang report, yung DRUMIC report ng apektadong pamilya. At kaya mahalaga po na mag-submit po ang mga local government units ng kanilang mga report, including po yung mga sitwasyon ng kanilang mga panahon sa emergency, during emergencies and disaster. At ngayon po ay patuloy pa rin po ang pre-position po natin ng mga food packs sa mga iba't ibang mga warehouses po ng DSWD. So ma'am, how many food and non-food items naman po ang meron po tayo ngayon at ilan po mga warehouses po dito sa buong Region 1? Sa ngayon po ma'am, meron na po tayong 88,162 family food packs at 21,150 non-food packs non-food items na naka-situation po sa ating mga iba't ibang regional and satellite warehouses po dito sa Region 1. Kamusta naman po update po sa bawat... sige po, go ahead ma'am. At sa ngayon po ay meron po tayong 20 na regional and satellite warehouses po. Meron po tayong 3 na regional warehouses situated po sa City of San Fernando, La Union, Bawang, and Lawag. At meron po tayong 6 dyan po sa Pangasinan, Santa Barbara, Alaminos City, Rosales, Infanta, Bautista, and Anda. And meron din po tayong 5 sa Ilocos Sur, ng Vigan City, Sugpon, Tagudin, San Emilio, and Narvacan, while 6 po sa Ilocos Norte, sa Lawag City, Burgos, Dingras, Batac City, Adams, and Pagudpud po. And we make sure talaga na nakahanda at nakaprepare na po talaga itong mga ipapamahagi po natin sakali po sa mga mag-i-evacuate. Ayan, at i-update po ng mga LGUs. Update na rin po ma'am sa bawat provinces po dito sa region as far as DSWD is concerned. Okay po. As the lead agency for response po and early recovery ang DSWD, the DSWD as lead agency cluster po ng camp coordination in camp management at internally displaced persons protection ay closely po na working po tayo sa ating mga local government units on their displaced residents po. Party kasi po ng mandato ng DSWD na magbigay ng mga technical assistance sa mga local government units to manage yung mga evacuation centers and to ensure po na may bigay ang pangangailangan ng ating mga apektado na nasa evacuation center tuwing disasters po. Sa ngayon ay close po na lahat ang ating mga evacuation centers na nabuksan at nagsiuwian na po naman ang ating mga affected families. Patuloy pa rin po ang pakikipag-ugnayan ng DSWD Field Office 1 kasama ang ating Provincial Operations Office sa La Union, Pangasinan, Ilocos Sur at Ilocos Norte sa mga naitalang apektado ng mga local government units. Nasa gayon po ay malaman natin ang kanilang current situation at kanilang pangangailangan kung meron man. Okay, huling tanong na lang po ma'am, handa at sapat ba ang supplies natin kung sakaling mayroong aasahan pa pong kahintulad po na sama ng panahon po? Yes po ma'am, handa at sapat naman ang stockpile ng DSWD Field Office 1. Patuloy pa rin ang pre-positioning po ng DSWD Field Office 1 sa mga iba't ibang
warehouses at party po ito ng buong bansa handa program upang masiguro ang kahandaan o kagawaran sa anumang hindi inaasahang emergency or disaster. Sa ngayon ay may naibigay na po tayong mga food pack sa mga affected families po dyan sa Pangasinan, specifically po sa Balongaw at Umingan. Ma'am, huling mensahe na lang po o paalala po kung meron po sa publiko po. Okay po, so sa atin pong ang lahat na nakikinig, tandaan po na sa panahon ng sakuna, ugaliing mag-report ng inyong kalagayan sa inyong lokal na pamahalaan dahil sila ang unang magbibigay ng tulong at para malaman ng local government unit ang inyong pangangailangan. Kapag hindi ito sapat ay maaring mag-request ang mga local government units ng augmentation po o karagdagang tulong sa DSWD or sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Muli, magandang umaga at mag-ingat po tayong lahat. Ma'am Jenny Butong Dayagang Social Welfare Officer 2, Disaster Response Management Division ng DSWD Field Office 1. Maraming salamat po, ma'am. Thank you po, ma'am. Mag-ingat po. God bless. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.